Sa pag-alis nila sa kanilang tahanan, agad naman nilang binagtas ang daan patungo sa lugar ng lalaki. Ayon dito, may kalayuan ang kanilang sityo ngunit nasisiguro nito na ligtas naman ang daan. Mariin din itong inilahad sa kanila. Wala silang dapat na ipag-alala buhat sa mababait ang tao roon. Dagdag pa nito na bago sila umalis, nabigyan niya na yon ng abiso ukol sa maaaring biglaan nilang pag-uwi kasama ang mga albularyong hininga nila ng tulong. Habang binabagtas nila ang daan, inilahad ni Tali na maaaring hindi na nila maililigtas ang manggagamot. Kung nagkataon kasing winasak na ng kalaban nito ang garapong pinaglagyan nito ng kaluluwa, wala na silang ibang paraan para yon ay mabawi pa. Dahil sa kanyang sinabi, pilit naman itong tinanggap ng lalaki. Gayunpaman, sa kabila ng mga bagay na kanyang inilahad, nanatili pa rin yung umaasa sa kakayahan nila. Pagkaraan ng ilang oras na lakaran, unti-unti nang tumatalikod ang araw sa kalupaan. Sa pagdating nila sa sityo, nadatna nilang wala ng tao sa labas ng bawat bahay. Yung parabang may iniiwasan ng mga ito. Kahit nga yung lalaking kasama nila, hindi makapaniwala sa kanilang mga nakita. Upang malaman nila ang mga nangyayari, nagpasya silang tumungo sa bahay ng isa nitong kaibigan. Pagkatok nila sa pinto nito, bigla naman silang natigilan sa kadahilanang may narinig silang nagmumura at nagbabanta ukol sa ginagawa nilang pagkatok. Natigil lamang ang pangyayaring yon noong magpakilala na ang lalaki. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan nang bumukas ang bahay kung saan doon bumungad sa kanila ang lalaking panayang pagmamasid sa buong paligid. Sa estado ng pagmumukha nito, meron na silang napapansing kakaiba. Maya-maya pa, lumapit naman yun sa kasama nilang lalaki, sabay senyas sa kanilang pumasok na muna sa loob ng bahay. Dong, hindi mo ba nabalitaan? Merong gumagala ditong isang nilalang na pumapatay ng taong nadadatnan nito sa labas. Takot na wika ng lalaki sa kanilang kasama. Ayon pa rito na ang nilalang na yon naglalakad na parang isang hayop. Bagaman kumpleto ang mga kamay at paa nito para yung aso kung maglakad. Butot balat ang pangangatawan nito at meron yung mahahabang mga kuko. Nakausli rin sa dibdib ng nilalang na yon ng mga tadyang nito na siyang nagbibigay ng nakakausog sikmurang amoy sa lugar kung saan siya naroon. Dagdag pa nito na meron din yung mga tanikala sa braso at binti nito at meron yung mga nagsisitalasang mga pangil. Dahil sa nilalang na yon, kung kaya tuwing sumasapit ang gabi, nababalot ng matinding takot ang kanilang nayon. Wala naman silang magagawa para pigilan ang nilalang na yon, gawa ng sa kanilang lugar, ubus na ang mga taong may karunungan na nagtangkang pumigil dito. Dahil sa sinabi ng lalaki, agad namang napaalma ang kanilang kasama sa kadahilanang hindi nito sukat akalain na sa loob ng ilang araw nilang pagkawala, napakarami na palang kaganapan sa kanilang lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi naman makumpirma ni Tali kung ano ang nilalang na tinutukoy nito. Huwag na kayong mga haspang kalabanin ng demonyong yun. Wala yung kamatayan. Nakita ko ng malapitan na tinuhog ang puso nito ng tabak, pero pagkaraan lang ng ilang minuto, muli itong nabuhay at pinagpapapatay ang mga antingerong kumalaban dito. Takot na wika ng lalaki matapos nitong mailahad sa kanila ang mga nangyari. Dahil sa sinabi nito, nagkaroon naman ng interes sila Tali para kalabanin ang nilalang na yon. Sa mga sinabi kasi ng lalaki, inaasahan na nilang hindi yun basta-bastang magagapi. Isa yung magandang pagkakataon para maibuhos nila rito
ang iilan sa kanilang mga pandigmang karunungan. Matapos ang kanilang pag-uusap, inabisuhan na sila ng lalaki na tumahimik. Pinatay na rin ito ang gaserang nakasindi sa loob, indikasyon na malapit nang magpakita ang nilalang na hinihintay nila. Sa pagtahimik ng buong paligid, unti-unti na silang nakakaamoy ng hindi kaaya-ayang hangin. Sinubukan naman yung kontrahin ni Tali gamit ang 3 buhay na salita, pero patuloy pa rin yung nangingibabaw sa buong lugar. Sa katunayan, kahit saan man sila noon pumaroon, hindi pa rin yun nawawala. Maya-maya pa, bahagya naman silang natigilan nang makarinig sila ng kalinsing ng tanikala na sinasabayan ng pag-aangil. Yung lalaking nakausap nila, nasa sulok lang ng bahay nito, paulit-ulit na nagdarasal na sana'y maging ligtas sila sa gabing yon. Hindi naman yun gaanong pinansin nila Tali, gawa ng abala din sila sa pag-iisip ng paraan kung papaano mapapasunod ang nilalang sa lugar na malayo sa mga kabahayan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, hindi nga nagkamali ang lalaking nagbigay ng impormasyon sa kanila ukol sa nilalang na yon. Kitang-kita nila Tali sa isang maliit na siwang ang dahan-dahan nitong pagdaan. Dahil dito, agad naman siyang inabisuhan ni Pepe na maghanda. Hindi na kasi maatim ni Tali na pagmasdan ng nilalang na yon na halos wala siyang ginagawa. Pagkaunawa naman ni Pepe sa kanyang isinenyas, agad naman itong binuksan ang entradang pinto ng bahay na siya namang labis na ikinagulat ng 2 nilang kasama. Paglabas ni Tali sa bakuran nito, agad namang sumugod itong si Pepe habang sinisenya ng kasama nilang lalaki na agad na isara ang pinto. Dahil sa mga pangyayaring yon, wala naman yung nagawa kundi sumunod sa nais nilang mangyari. Nang masipat naman nilang sarado na ang bahay na kanilang nilabasan, agad naman nilang sinenyasa ng nilalang na siyang naging sanhi upang makuha na nila ang atensyon nito. Pagramdam nila Tali na sumusunod yon sa kanilang dalawa, mabilis naman nilang tinahak ang daan papalabas ng baryo hanggang sa marating na nila ang isang patag na lugar na walang katao-tao. Mula roon, hinihintay na lamang nila ang pagdating ng nilalang na para bang hindi man lang sila nakakaramdam ng matinding pagkabahala. Maya-maya pa, dumating na nga ito kagaya ng inaasahan. Malayo pa man yun sa kanilang kinaroroonan, rinig na nila ang pag-aangil nito habang mabilis siyang tumatakbo. Nang ilang metro na lamang ang pagitan nito sa kanila, bahagya naman yung napatigil na para bang pinakikiramdaman nito ang kanilang presensya. Makalipas pa ang ilang minuto, nasipat nilang dinidila-dilaan na ng nilalang na yon ang kamay nito habang patuloy na nagmamasid sa kanilang kinaroroonan. Maganda ang lugar na pinili ninyo para sa pagwawakas ng inyong mga buhay. Dahil dyan, pinahanga nyo ko. Sabihin ninyo, Antingero, ano ang huling hiling ninyo bago ko kayo patayin? Nag-aangil na wika sa kanila ng nilalang. Pagkarinig naman ni Tali sa sinabi nito, napangisi lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Wala kang kasiguraduhan na ikaw ang magwawagi ngayong gabing ito." Tingnan natin kung tama nga ang sinasabi ng mga taong napagtanungan namin tungkol sa'yo. Matapos makapagsalita ni Tali, harap-harapan naman niyang ipinakita ang tangan niyang tabak. Pagsilay naman ng nilalang na yon sa kanyang armas, napadila lang naman ito, indikasyon na wala yung kakayahan para matalo siya. Maya-maya pa, nag-umpisa nang lumapit sa kanila ang nilalang, kung kaya't nagdesisyon na itong si Pepe na sugurin ito. Pagdukot niya ng kanyang punyal,
Walang habas naman niya yung inundaya ng saksak, subalit madali naman yung naiilaga ng nilalang. Sa puntong yon, dahan-dahan na silang napapaisip, gawa ng walang pangkaraniwang aswang ang may kakayahang makahabol sa kanilang bilis. Dahil dito, tumulong na rin si Tali pero madali lang nitong nasasalag ang kanilang armas. Kahit ramdam nilang lumalapat sa balat nito ang kanilang pag-atake, nakapagtatakang hindi man lang yon nagagalusan. Nang mapagtanto naman nilang merong kakaiba sa nilalang, minabuti muna nilang pansamantalang umatras para gawin ang isa sa mga pamatay nilang abilidad. Pagbigkas ni Tali ng kanyang mga engkantasyon, kitang-kita ng nilalang na yon ang pagliwanag ng isang maliit na bato sa kanyang dibdib at kasabay nito ang pag-agos mula roon ng kulay lilang likido. Mabilis itong tumungo sa talim ng kanyang tabak hanggang sa tuluyan na yung maglaho. Tingnan mo nga naman. Isang antingerong nagtatanga ng kakaibang mutya. Meron ka bang hasang, iyo? Batid kong nakukuha ang ganyang abilidad sa pusod ng dagat. Garugal na wika ng nilalang habang nagmamasid sa kanya. Nang marinig naman ito ni Tali, siya na mismo ang nagkumpirma na totoo ang mga sinasabi nito. Dagdag pa niya na dahil sa bisa ng mutyang yon, wala itong tsansang manalo. Pagkalahad niya sa mga bagay na yon, buong puwersa naman niya itong sinugod habang patuloy yung inuundaya ng taga. Pagsilay naman ng nilalang na yon sa kanyang pag-atake, napilitan naman yung umilag kung saan doon naman nagkaroon ng pagkakataon si Pepe para sumugod ng hindi nito napapansin. Paglitaw ng kapatid ni Tali sa likurang bahagi ng nilalang na yon, agad naman niya itong inundaya ng saksak sa leeg. Subalit, bago pa man ito tumagos sa lalamunan ng nilalang, nagawa na siya nitong mapigilan. Pag-unday naman ito ng matatalas nitong kuko kay Pepe, doon na nagkaroon ng pagkakataon si Tali na mataga ang dibdib nito. Dahil sa pangyayaring yon, pilit namang lumayo sa kanila ang nilalang habang yon ay naghahabol ng hininga. Nang mapansin naman ni Tali na umaatras na ito, agad naman niya yung sinundan habang patuloy itong tinataga sa likod. Hindi naglaon dahil sa tindi ng pinsala nitong tinamo, bigla na lamang yung napaluhod at kasabay nito ang paghandusay nito sa lupa. Nang masipat naman yun ni Tali, agad naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng kanyang kapatid dahil ang buong akala niya napaslang na niya ito. Pero makaraan lang ang ilang segundo, hindi pa man siya nakakalapit sa kinaroroonan ni Pepe, muli niyang naramdaman ang unti-unting pagkalat ng nakakapangilabot na presensya ng nilalang. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, kitang-kita niya kung papaano yun kumain ng lupa habang nagbibigkas ng mga buhay na kataga. Sa puntong yon, nakaramdam ng matinding pagkabahala itong si Tali sa kadahilan ng hindi niya maipagkakaila ang unti-unting pagbabago nito ng anyo. Sa isang iglap, mula sa likod nito, umusli ang mga pakpak na gawa sa dumudugong mga buto. Humaba rin ng husto ang kuko ng nilalang na yon at parabang nagawa nitong maipasawalang bisa ang epekto ng kanyang mutya. Maya-maya pa, mabilis naman yung napasugod sa kanya kung saan pilit naman niyang sinalag ang matatalas nitong mga kuko gamit-gamit ang kanyang tabak. Nang magkaroon naman siya ng pagkakataon para sapakin ito, buong puwersa naman niya yung pinakawalan, subalit sa hindi malamang dahilan, tila bang hindi nito naapektuhan ng nilalang. Nang masipat naman ni Pepe ang pangyayaring yon, mabilis naman siyang lumapit sa kanyang kapatid para tulungan ito. Sa halos kalahating oras na kanilang pagbubuno, ramdam na ramdam nila ang hindi maipaliwanag na lakas ng nilalang. Kung ang pag-uusapan ay bilis at lakas, hindi maipagkakaila nila Tali na hindi sila nito nagkakalayo.
Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, sa tulong ng abilidad ni Pepe, nagawa nilang maisahan ang nilalang. Pag-apak nito sa patibong na kanilang ginawa, walang pagdadalawang isip naman nila yung sinunggaban hanggang sa dumating ang puntong nagawa na nilang mahati ang dibdib nito. Akala nila, tuluyan na nila yung mapapaslang. Pero bago pa man nila yun maundayan ng panghuling pag-atake, nagawa na naman itong makatakas sa pamamagitan ng pagkakaroon nito ng malagagambang galamay sa kanyang binti. Sa kasamaang palad, hindi na to nakaya pang maabutan nila Tali dahil sa mabilis na pagtakbo nito papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nanatili naman sa kanilang palaisipan kung ano ang kakayahan ng nilalang na yon. Buong buhay kasi nilang dalawa, wala pa silang nakalaban na merong ganoong abilidad. Ayon pa kay Talina, yon ang unang beses na merong nakatakas sa kanyang lason. Siya nga pala, hindi abilidad ng kaliwa ang tangang panlalason ni Tali. Isa kasi yon sa abilidad ng baon niyang mutya, kung saan nagkakaroon siya ng kakayahan na gumamit ng lason ng paluha. Mariin niya ring inilahad, isa lamang yon sa 5 pangkumbating kakayahan nito. Ang iba sa abilidad ng kanyang mutya, magpapatunay na gamit talaga yon ng kanan. Dagdag pa ni Talina, sa mga nilalanglang din na merong bahid ng kasamaan, tumatalab ang ganoong abilidad. Kapag ginagamit niya yon sa mga pangkaraniwang tao, kahit anong gawin niyang pagbigkas ng usal para dito, hindi yon nagkakaroon ng buhay. Naniniwala siya, isa yon sa pamamaraan ng mutya para kilalanin ang mga taong kaibigan niya sa mga taong kanyang kaaway. Matapos ang mga pangyayari sa lugar na yon, napilitan naman silang bumalik sa baryo. Mula roon, minabuti nilang maghintay ng umaga upang ipagpatuloy ang paghahanap sa nilalang nakumulong sa pasyente nila. Sa pagputok ng bukang liwayway, hindi pa man lumalaganap ang liwanag ng araw, kasalukuyan na silang naglilibot sa nayon. Ang nagsisilbing mapa nila noon ay yung bakas ng mambabarang na naiwan sa katawan ng manggagamot. Pagkaraan pa ng ilang minuto, narating nila ang isang kakahuyan kung saan doon bumungad sa kanila ang isang bahay na nakatirik. Hindi pa man sila roon nakakalapit, ramdam na ni Tali ang pagsimoy ng patay na hangin mula sa loob ng bahay na kanilang natuklasan. Maya-maya pa, doon na nila nasilayan ang matandang lumabas ng kubo na merong daladalang garapon. Hindi pa man sila nakakapasok sa bakuran nito, rinig na nila ang pagtawa nito ng malakas habang nagwiwika sa kanila ng, "Pasok lang mga bisita. Huwag na kayong mahiya. Marami pa ako ditong dala. Kasyang-kasya pa kayo rito." Nang marinig naman nila Tali ang sinabi nito, hindi na sila nagdalawang isip na pumasok sa loob ng bakuran ng mambabarang. Habang binabagtas nila ang daan, hindi nila maipagkakaila ang dami ng patibong nitong inilatag sa buong paligid. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, kalmado naman sila doong humarap, lalo pat alam na nila na wala na yung panama sa kanilang dalawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, agad naman nila yung tinigalpo na siyang naging sanhi upang bigla na lamang maparalisa ang buong katawan nito. Inaasahan naman nilang mangyayari yun sa matanda, lalo pat matagal na nilang alam na hindi gaanong nagtataas ng puder ang mga mambabarang, lalo na kung hindi naman yun kailangan. Nang mapagtanto nilang wala na yung kakayahan na lumaban, agad naman nilang kinuha ang hawak nitong garapon sa pagbabakasakaling nasa loob pa nito ang wisyo ng manggagamot. Ngunit pagbukas dito ni Tali, wala na siyang ibang nakita maliban sa mga batong itim na dinurog-durog. May mga insekto rin siyang nasilayan sa loob nito na maaaring ginamit ng mambabarang
para patayin ang albularyo. Sa isip-isip niya, anuman ang nangyari rito, nasisiguro niyang pinahirapan muna yon ng husto bago yon tuluyang binawian ng buhay. Matapos nilang makumpirma ang pagkamatay ng manggagamot, hindi na rin nila pinatagalang mambabarang. Sa pamamagitan ng kanyang tinatangang lason, pinaslang niya ito sa isang kahindik-hindik na paraan. Matapos bawian ng buhay ang nilalang na yon, agad naman silang bumalik sa tahanan ng lalaki para paghandaan ang kanilang pagbalik sa kanyang tahanan. Sa pagsapit ng tanghali, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan sa isang masukal na gubat. Paglabas nila roon, doon bumungad sa kanila ang mumunting tahanan ni Tali. Nang akmang papasok na sila sa loob nito, muli na naman niyang pinaalala sa lalaki na wala na silang magagawa para maisalba ang manggagamot ng kanilang lugar. Pasensya ka na. Ginawa naman natin ang lahat ng ating makakaya. Pero ganun talaga eh. Hindi sa lahat ng oras magwawagi tayo. Minsan, kinakailangang magsakripisyo ng iilan para tayo ay matuto. Nakadepende na lang yan sa'yo kung titingnan mo yung leksyon o bangungot ng buhay mo. Wika ni Tali sa lalaki. Matapos niya itong mailahad, agad naman silang pumasok sa silid na kinaroroonan ng manggagamot. Pagdating nila sa lugar na yon, bumungad sa kanila si Ikong na kasalukuyan na yung binabalutan ng makapal na kumot. May nakatirik na ring kandila sa ulo nito, indikasyon na kanina pa yon nawala ng buhay. Dahil sa kanilang nadatnan, minabuti na lamang nilang manahimik para bigyan ng pagkakataong magdalamhati ang kasama nitong lalaking lumapit sa kanila. Sa pagsapit ng 4:00 ng hapon, nagdesisyon na yung magpaalam sa kanila para makauwi na. Hindi naman yun pinigilan nila Tali, sa halip ay pinasamahan pa nila ito sa mga kaibigan nilang engkanto. Pag-alis ng lalaki, minabuti nilang ibaling sa kanilang plano ang kanilang mga wisyo. Naniniwala kasi sila na lalapit na ang pagdating ng pinuno ng mga nilalang na yon. Habang nag-uusap sila ni Eping, nabanggit nito ang tungkol sa isang lalaki na nagngangalang Elio. Nakilala niya yon sa lugar ng Samar at kagaya nila, nagtatangan din ito ng malalalim na lihim na karunungan ng kaliwa. Ayon kay Eping, bantog itong mamamatay ng mga antingero sa lugar na yon at ni minsan, hindi pa yun nahuli o natalo. Naniniwala rin siya, meron yung karga sa kadahilan ng minsan na yung nakita ng kanyang mga mata. Dagdag pa ni Eping na isa yon sa mga rason kung bakit siya bumibisita sa Samar. Bagaman hindi siya sigurado na yon ang pasimuno sa mga bagay na nangyayari sa kanilang isla, malakas ang kanyang kutob na yun lang ang taong makakagawa ng ganoong bagay. Isang antingero ng kaliwa na naghahangad pa ng karagdagang kapangyarihan sa kabila ng malalalim na karunungan na kasalukuyan nitong tinatangan. Pagkarinig naman ni Pepe sa sinabi nito, agad naman yung nagwika sa kanyang isipan na pamilyar nga ang pangalang Elio. Ayon pa dito na, narinig niya na yon kung saan, subalit hindi niya lang ito gaanong maalala. Dahil sa sinabi nito, minabuti naman nilang tingnan yon bilang isang seryosong banta sa kadahilan ng sapat ng basihan para sa kanila ang lagusang nagdudugtong sa isla ng Samar at Burias. May posibilidad kung yun nga ang tsuhin nila, doon din yun dumaan para matakasan ang pagkakasala nito sa kanilang lugar. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang nagpadala ng ulat kay Ermetanyang Dagay. Kalakip ng ulat na yon ay ang tungkol sa nilalang na kanilang nakaharap sa sityong binisita nila noong nagdaang araw. Inilahad din nila roon ang tungkol sa taong nagngangalang Elio na naninirahan sa Samar. Pagkapadala nila ng ulat, minabuti na lamang nilang maghintay
ukol sa sagot rito ng kanilang panganay. 1 linggo pa ang lumipas, nanatiling wala pa rin ang ulat na kanilang hinihintay. Halos ilang araw din silang nagbigay ng palugit sa kanilang kapatid, pero nanatili pa rin yung walang paramdam. Nang dumating na sa puntong hindi na maatim ni Tali ang mga pangyayaring yon, nagdesisyon na siyang dayuhin ang bahay nito. Ano man kasi ang sasabihin ng kanilang kapatid ukol sa ulat na kanilang ipinadala, napakahalaga nito para sa binubuo nilang plano. Nang akmang aalis na si Tali sa kanyang pamamahay, mariin naman niyang inabisuhan ng 3 ukol sa mga bagay na maaari nitong gawin habang wala siya. Ayon sa kanya na, hanggat maaari, huwag muna silang gumawa ng anumang hakbang, lalo pat hindi pa nila nakukumpirma ang tunay nilang kalaban. Dagdag pa niya na, susubukan niya ring makauwi agad nang sa gayoy makagawa na sila ng angkop na plano para sa mga mangyayari sa hinaharap. Matapos niyang mailahad ang mga ito, agad naman siyang sinamahan ni Pepe patungo sa lagusan nitong inihanda para sa kanya. Pagdating niya sa likurang bahagi ng bahay niya, doon bumungad sa kanya ang isang puno na merong umiikot na hangin sa katawan nito. Nang masipat naman yun ni Tali, agad naman niya yung niyakap, pagpapakita ng kanyang pasasalamat. "Kuya, medyo may kalayuan pa sa tatagusan mong bahay ni ate. Paumanhin, ito lang kasi ang magagawa ko eh. Mag-iingat ka kuya, maghihintay kami rito hanggang sa makabalik ka na." Wika ni Pepe sa kanyang isipan habang inaabutan siya nito ng isang kulay puting bato. Ayon sa kapatid niya, ang batong yon ang magbibigay sa kanya ng kakayahan upang muling magbukas ng lagusan sa mga panahong tinatahak na niya ang daan papauwi. Dagdag pa nito na, sa loob ng 5 araw, mananatili ang bisa nito, pero sa oras na lumagpas si Tali sa palugit na yon, kusa itong magsasara at wala yung magagawa kundi maglakad ng milya-milya pabalik sa bahay niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang bato at kasabay nito ang mabilis niyang pagpasok sa lagusan. "Pepe, babalik agad ako. Mag-iingat kayo rito ha." Wika ni Tali bago siya tuluyang maglaho. Nang makatawid na siya sa kabilang parte ng lagusan, doon niya nakita ang malawak na kakahuyan, kalakip ang mga bukiring makikita mo sa unahang bahagi nito. Tanaw niya rin ang napakalawak na karagatan at ramdam niya rin ang napakalamig na simoy nitong hangin. Matapos niyang tingnan ang kagandahan ng lugar, agad naman siyang nagpatuloy patungo sa lugar na tinitirhan ng kanilang kapatid. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, doon niya nasilayan ang isang daan na nagdudugtong patungo sa lugar nito. Halos inabot din siya ng 2 oras kakalakad hanggang sa dumating ang puntong tanaw na niya ang bahay ng ate nila. Maya-maya pa, pagdating niya sa bukana ng bahay nito, mahinahon naman siya roong kumatok habang nagpapakilala. Hindi naglaon, agad din naman yung bumukas kung saan doon niya nakita ang kaibigan ng ate niya na isang diwata ng lupa. Pagsenyas nito sa kanyang pumasok, agad naman niya yung ginawa habang patuloy na nagmamasid sa loob nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, tanging mga diwata lamang ang kanyang nakikita sa lugar na yon. Nang maikot na niya ang kabuuan ng bahay, napansin niyang wala roon ang kanyang kapatid. Dahil sa pangyayari, agad naman niyang tinanong ang mga diwata na kasalukuyang naroon sa bahay nito. Pagkarinig naman ng mga nilalang sa kanyang naging tanong, agad naman yung nangusap sa kanyang isipan ukol sa kinaroroonan ng ermitanya. Ayon sa diwata ng lupa, magmula noong umuwi ang kapatid nila, tumungo na yon sa isang kuweba para itago ang kinalalagyan nito. Sa kuwebang yon, walang kakayahan ng kahit na sino
na maramdaman ang presensya nito. Dagdag pa nito na kaya tumungo roon ang kapatid nila ay upang kalasin ang mga selyong napapaloob sa totoong kapangyarihan ng 4 ebanghelista. Maaari kasing may natunugan itong matinding panganib kaya nagdesisyon niyong maghanda. Hindi rin kinalimutan ng diwata ang mga babala ukol sa mga bantay ng kapatid niyang ilang linggo nang nananalangin sa lugar na yon. Pagtatapat pa nito na, sa entrada pa lamang ng yungib, madadatnan na ni Tali ang 2 prinsipe ng tikbalang na nagbabantay sa lugar. Sa pinakaloob nito, bubungad sa kanya ang hindi mabilang na matataas na uri ng engkanto at sa pasilyo namang kinaroroonan ng ermetanya, doon niya masisilayan ang mga espiritual na wangis ng 4 ebanghelista na nakalutang sa hangin, nagbibigay proteksyon sa kapatid nila na kasalukuyang nagsasagawa ng isang katakatakot na pagdarasal. Ayon pa sa diwata, inaasahan na rin nila ang pagbalik nito pagkaraan ng ilang araw magmula sa araw na yon. Nang marinig naman ni Tali ang sinabi ng nilalang, doon niya napagtanto kung bakit hindi yun nakasagot sa kanilang ipinadalang mensahe. Sa pagpapatuloy ng pakikipag-usap niya sa nilalang na yon, nalaman din niyang walang dumating na mensahero sa bahay ng kanyang kapatid. Dahil dito, hindi niya maiwasang magtaka sa kadahilanang ang buong akala nila matagumpay na nakarating sa pamamahay nito ang ulat na ipinadala nila sa isang engkanto. Sa puntong yon, iisang kasagutan na lamang ang tumatak sa kanyang isipan at yon ay maaaring napaslang ng kanilang kalaban ang inutusan nilang mensahero. Napaka-imposible naman kasing maligaw pa ito, lalo pat pistado ng nilalang na yon ang kabuuan ng isla. Dahil sa mga nangyari, doon na siya nagpasya na puntahan ang kinaroroonan ng kanilang kapatid. Ayaw naman niya sana yung istorbohin, pero wala siyang pagpipilian. Bukod kasi sa meron din silang hinahabol na oras, kinakailangan din nilang makapaghanda hanggat hindi pa dumarating ang kanilang kalaban. Nang marinig naman ng diwata ang mga dahilan niya, wala naman yung nagawa kundi ang sumunod. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, minabuti na nilang tahakin ang daan patungo sa kuwebang kinaroroonan ng ermetanya. Sa pagdating nila sa lugar, kagaya ng inaasahan, bumungad sa kanila ang 2 prinsipe ng mga tikbalang. Bawat isa sa mga ito, nakasuot ng ginintoang mga baluti at sa kanilang mga kamay, tangan-tangan nila ang mga nagsisilakihang palakol na kayang pumutol ng anumang bagay. Sa tulong ng mga diwatang kasama niya, naiwasan niyang makipagbuno sa 2. Ayon sa diwata ng lupa, kung nagkataong hindi siya nito sinamahan, maaaring malagay sa panganib ang kanyang buhay mula sa kamay ng mga nilalang na yon. Dagdag pa nito na, bukod sa hindi yon tatabla ng kanyang mga kakayahan, lubos din siyang mahihirapan kung papaano niya yon malalapatan ng pinsala. Sinasabing ang mga ganoong uri ng nilalang nagtataglay ng balat na halos kasing kunat ng pinakamatibay na bakal sa mundo ng mga tao. Matapos namang makapagpakilala ng mga diwata, agad namang yumuko sa kanilang harapan ang 2 bantay na tikbalang. Nang masipat nila ito, dali-dali naman silang naglakad papaloob kung saan doon bumungad sa kanila ang iba pang lahi ng mga engkanto na nasa matataas na uri. Bawat isa sa mga ito, tahimik na nakaupo sa pasilyo ng kuweba, bitbit ang mga armas nila. Marami rin sila roong nakikitang mga langgam na animoy nagbabantay kasama ang mga nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto nilang lakaran, narating na nga nila ang isang silid na kinaroroonan ng ermetanya. Pagsilay ni Tali sa lugar, doon bumungad sa kanyang mga mata ang 4 na nilalang na pinanggagalingan ng dilaw na liwanag. Bawat isa sa mga ito, merong buradong pagmumuka at nakasuot yon ng mahabang balabal
na animoy singputi ng ulap. Hindi rin gaanong gumagalaw ang mga nilalang na yon at nakatuon lamang ang wisyo nito sa pananatili ng harang kung saan naroon ang ermitanyo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla namang lumapit sa kanya ang isang diwatang nangangalaga ng mga talon upang ilahad sa kanya ang tungkol sa mga bagay na kanyang nakikita sa lugar na yon. Iwasan mong lumapit o ilapat ang iyong kamay sa harang na yan. Binubuo yan ng iba't ibang dimensyon. Konting pagkakamali lang, maaaring mahigop ka niyan sa kawalan. Sa ngayon, wala tayong ibang magagawa kundi ang maghintay. Hindi rin tayo maririnig ng ermitanya mula sa lugar na ito, kaya baliwala ang pagsigaw o pagtawag sa kanyang pangalan. Wika ng diwata. Dagdag pa nito na, mababagsik din ang mga espiritual na wangis ng 4 ebanghelista, kaya masyadong mapanganib para sa kanya na pasukin ang doming pinoprotektahan nito. Sa oras kasi na maramdaman ng mga nilalang ngayon ang kakaiba niyang binabalak, hindi yon magdadalawang isip na siya ay wasakin. Mariinding inilahad ng mga diwata na kahit magtulong-tulong pa sila, wala silang kakayahang magapi ang kapangyarihan ng 4 ebanghelista. Nang marinig naman ni Tali ang tungkol doon, minabuti na lamang niyang maupo sa harap nito habang patuloy na pinagmamasdan ang kalagayan ng kanilang panganay. Sa isip-isip niya, kung hindi niya yon makakausap noong mismong araw, mananatili siya sa lugar para maghintay. Kahit papaano, meron pa naman siyang 4 na araw upang magamit ang abilidad ng kanyang kapatid na ipinahiram sa kanya. Pagkaraan pa ng ilang oras, unti-unti na siyang hindi nakakasabay sa takbo ng panahon. Sa loob kasi ng kuweba, pakiramdam niya, hindi nagbabago ang paligid. Mula nang pumasok sila roon, ganun pa rin ang estado nito kahit alam niyang malapit nang sumapit ang gabi. Habang nakaupo sila ng mga diwata, napag-usapan nila ang tungkol sa mga nangyayari sa isla. Ayon sa mga ito, kahit ang kanilang mga uri, aminadong lubos na ring naaapektuhan buhat sa mga pangyayari. Dagdag pa nito na, isa din yun sa mga rason kung bakit sila pinatawag ng ermitanya. Mariinding inilahad ng mga nilalang na yon na kasalukuyan ng nag-iisa ang kanilang mga lahi upang paghandaan ang nalalapit na digmaan. Kung hindi nagkakamali ang mga diwata, magaganap ang mga pangyayaring yon bago sumapit ang kabilugan ng buwan sa mga susunod na linggo. Hindi nila masabi ang eksakto nitong petsa, pero nasisiguro nila malapit na itong mangyari. Sapat na ang kanilang mga nakitang senyales sa mga bituin, kaya na may minabuti nilang makipag-isa sa ermitanya upang mas lalong mapalakas ang kanilang puwersa. Nang marinig naman ni Tali ang sinabi nito, doon niya napagtanto, isa yon sa mga paghahandang ginawa ng kanilang kapatid. Bagaman meron siyang mga katanungan sa mga nilalang na yon, minabuti na lamang niyang manahimik hanggat hindi niya pa ito na ibabahagi sa kanyang kapatid. Matapos ang kanilang pag-uusap, bahagya naman silang natigilan nang masipat nila ang iilang mga langgam na merong pasan-pasang pagkain. Ibinabayon sa kanyang harapan, kaya hindi na siya nagdalawang isip na yon ay tikman. Habang siya ay naghahapunan, napansin naman niya ang pagpapalit anyo ng mga diwata. Hindi naglaon na sipat niyang nagkatawang tao ang mga ito para makibagay sa kanya. Maya-maya pa, bigla naman siyang napangiti matapos niyang masilayan ang isa sa mga ito na naglalabas ng mga kawayang naglalaman ng alak. Pagbibiro niya sa nilalang na yon, "Bisyo rin pala kayong mga diwata kapag nagkakatawang tao, ha?" Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang lalaki habang sumasagot sa kanya ng,
Nakakaburyong magbantay rito. Tsaka wala naman tayong gagawin, hindi ba? Imbis na matulog, bakit hindi muna tayo magsaya? Nang marinig naman ni Tali ang sinabi nito, napatango lang naman siya habang naghihintay sa kanyang torno. Pagpaikot ng alak na yon, hindi naman niya maiwasang mamangha sa kadahilan ng buong buhay niya. Doon pa lamang siya nakalasa ng napakatamis na alak. Bagaman ramdam niya ang tama nito sa katawan niya, hindi niya maipagkakaila na yon ay masarap. Ayon nga kay Tali, na kung may ganoong inuming ibibenta sa mga tao, paniguradong papatok ito. Bukod sa hindi mo na roon kailangan ng tubig, hindi ka rin maghahanap ng karagdagang pulutan. Makalipas lamang ang ilang minutong inuman, hindi na niya maipagkakaila ang kalasingang unti-unting bumabalot sa katawan niya. Pakiramdam niya noon, napakakapal ng kanyang balat. Sobrang gaan na rin ang kanyang katawan na halos isang tulak lang, paniguradong babagsak siya sa lupa. Sa kabilang banda naman, kitang-kita na rin niya ang pagtatawanan ng mga diwata na para bang maging ito man, hindi nakaligtas sa impluwensya ng alak. Maya-maya pa, bigla naman siyang inakbaya ng isa habang masaya siyang kinakausap. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, unti-unti na lamang ng dilim ang kanyang paningin hanggang sa hindi naglaon, hindi na niya napansing nakatulog na pala siya. Paggising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakayakap sa isang diwatang kanyang katabi. Dahil dito, papungas-pungas naman siyang tumayo para pagmasdan ang kinaroroonan ng kanyang kapatid. Subalit, pagsilay niya sa kanyang harapan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung nakatayo, tahimik na nagmamasid sa kinaroroonan niya. Pagwika ng ermitanya, lahat ng diwatang naroon ay agad namang nagising, bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagkahiya. Kumusta naman kayong lahat? Dito pa talaga kayo nagsasagawa ng kalayawan ninyo? Ni hindi nyo man lang inisip ang panganib na ating kinakaharap? Hay nako, ano pa nga ba ang masasabi ko? Kahit kailan ganyan na talaga kayo, hindi na kayo magbabago. Ikaw Tali, bilang namumuno sa kanila papunta rito, ikaw ang tatanggap ng kanilang parusa. Wika ng kapatid niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Matapos sila nitong mapagalitan, agad naman niyang inilahad doon ang tungkol sa kanyang pakay kung bakit napabisita siya nang hindi man lang nagbigay ng abiso. Ate, siya nga pala, may kilala ka bang Elio? Nabanggit kasi sa amin to ni Iping eh. Noong nakaraan din, meron kaming nakalabang nilalang na unang beses lang din naming makita. Isang linggo na kitang pinadala ng mensahe pero hindi ka man lang sumasagot. Paglalahad ni Tali sa kanyang kapatid. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang humingi ng paumanhin ng kanyang kapatid. Ayon dito, may itinalaga naman siyang kukuha ng mensahe kaya maaaring hindi umabot ang kanilang ipinadalang ulat sa tahanan nito. Dagdag pa nito na dahil sa hindi yun nakarating, may posibilidad na merong pumaslang doon. Naniniwala ang kanilang panganay, unti-unti nang sinasakop ang kanilang lugar. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Tali na totoo nga ang naging duda ni Eping. Ang antingerong nagngangalang Elio ay ang tiyuhin nilang tumakas sa San Jacinto upang iligtas ang buhay nito. Ito rin ang pasimuno ukol sa nangyayaring sigalot sa isla. Naniniwala rin ang kapatid niya ang gahom lamang ang nag-iisang pakay nito kung bakit gumagawa yun ng kaguluhan sa kanilang lugar. Pag-ingatin nyo ng maigi si Ikong. Walang saysay ang lahat ng ating ginagawa kung hindi natin siya mapoprotektahan. Iwasan mo ring mabanggit ito sa kanya. Hindi natin masasabi kung ano ang kanyang maiisip at mararamdaman.
dagdag pa ni Ermitanyang Dagay. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon niya napansin ang nakakapanibago nitong presensya. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya lumakas ng husto ang kapatid nila sa pamamagitan ng pananatili nito sa loob ng domi ng 4 Evangelista. Maya-maya pa, nang makabalik na sila sa tahanan ng kapatid niya, doon nila pinag-usapan ang tungkol sa hakbang na maaari nilang gawin. Ayon kay Ermitanyang Dagay, nararamdaman niyang naghahanda na si Elio maging ang pangkat nito. Inaasahan din niyang sa mga susunod na araw, mag-uumpisa na yung umusad patungo sa lagusang nagdudugtong sa kanilang lugar. Dagdag pa nito na ang nilalang na kanilang nakalaban noon ay maaaring isa sa mga panauhing alagad ng Ermitanyo. Bukod kasi sa kakaiba nitong anyo, naniniwala rin si Ermitanyang Dagay na puspos ang katawan nito ng demonyo. Bagaman mahirap yung paniwalaan, wala na siyang nakikitang rason kung bakit nagawa nitong makatakas mula sa kamay nilang magkapatid. Matapos namang malaman ni Tali ang tungkol sa mga bagay na yon, hindi na siya nagdalawang isip na bumalik sa kanyang tahanan. Medyo nababahala rin kasi siya, lalo pat buhay ng kapatid niya ang pinag-uusapan nila. Nang marinig naman ng Ermitanya ang kanyang nais, agad naman siya nitong sinamahan pabalik sa lagusang kanyang dinaanan. Bago niya ito tuluyang iwan, nangako siya rito, hindi niya pababayaan ang kanilang bunso. Ate, mauna na ako. Kung may kailangan kayo, huwag kayo magdadalawang isip na lumapit. Siya nga pala, babalik kami nila Iping sa lagusan. Susubukan namin pigilan sila roon. Pero pag hindi namin kinaya ang kanilang puwersa, hihingi kami sa iyo ng tulong. Wika ni Tali sa kanyang kapatid. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Gabayan nawa kayo ng Diyos." Sa pagbalik niya sa kanyang tahanan, nadatnan niya ang 3 na naghahasa ng kanilang mga armas sa kanyang bakuran. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, agad naman niyang inilahad ang tungkol sa mensaheng ipinaparating ng kanilang kapatid. Inabisuhan niya rin si Iping na maghanda, gawa ng sa pagsapit ng gabi, muli silang tutungo sa lagusan upang magbantay. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman niyang sumang-ayon ng walang pag-aalinlangan. Dahil dito, minabuti muna nilang pumasok sa loob ng kanyang pamamahay para pag-usapan ang tungkol sa kanilang plano. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, agad namang naghanda si Pepe ng lagusang kanilang daraanan. Bale, 4 na silang pupunta roon nang sa gayoy maging mas malakas ang kanilang puwersa. Kumpiyansa naman silang hindi sila basta-bastang magagapi, lalo pat marami na rin naman silang napagtagumpayang laban. Nang marating na nila ang kinaroroonan ng lagusan, agad naman silang nagpakawala ng mga insekto sa loob nito upang magsilbi nilang tagapagmasid. Sa loob ng ilang oras nilang pagbabantay sa lugar, wala naman silang ibang naramdaman maliban sa mga presensya ng aswang na umaaligid. Upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang pangyayari, hindi na nila muna ito pinansin. Para sa kanila, ang mahalaga mabantayan nila ang lagusang yon. Inakala rin nilang walang mangyayaring masama noong gabing yon, pero pagtungtong ng hating gabi, napansin naman nilang unti-unti nang nag-iiba ang simoy ng hangin. Paglanghap nila ng nakakasulasok na usok, dali-dali naman silang napatayo sa kadahilan ng alam nilang hindi pangkaraniwan ang kanilang nilanghap. Maya-maya pa, doon nila nasilayan ang nilalang na muntik nang mapatay nila Tali. Nakatayo yun sa gilid ng lagusan, animoy ito ang nagsisilbing tagapagbantay ng lugar. Dahil dito, agad naman nila yung nilusob para tuluyang kitila ng buhay. Subalit, nang masipat sila ng nilalang na yon, mabilis naman yung tumakbo papaloob
hanggang sa tuluyan ng naglaho ang bakas nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti nilang wag na roong sumunod, gawa ng sa isip-isip nila meron yung inihandang bitag para sa kanilang grupo. Dahil dito, minabuti nilang ipagpatuloy ang kanilang pagbabantay sa bukana ng lagusan upang masigurong walang makakalabas doon nang hindi nila namamalayan. Pagpatak ng 2:00 ng madaling araw, nanatili pa ring tahimik ang lugar. Sa isip-isip nila tali, babalik ng Samar ang nilalang na yon para abisuhan ang mga kasama nito. Dahil sa ganoong pangyayari, inaasahan na nila na sa mga susunod na gabi, mangyayari ang digmaang matagal na nilang pinaghahandaan. Anuman ang lalabas na nilalang sa lagusang yon, naniniwala silang puro itong mga kalaban. Sa pagpapatuloy ng kwento, magaganap na ang pangunahing labanan sa pagitan ni Elio at sa grupo ng magkakapatid na bantog na mga albularyo. Okay, grabe, daming naganap sa episode 10. Well, normal naman talaga na maraming magaganap sa episode 10 kasi almost 1 hour ito. Diba, isipin ninyo, ang galing nung nakalaban nila, no? Yung ni Tali tsaka ni Pepe, hindi nila napatay. Diba, nakatakas. Diba, tapos yung pagdating naman kay Ermitanyang Dagay, yung sariling domi ng 4 Evangelista, ang bangis nun. Medyo kinikilabutan talaga ako sa episode na to. Hindi lang pala medyo. Talagang kinikilabutan ako, lalo na yung sila yung magiging unang hanay ng depensa. Ito si Tali, si Ikong, si Pepe, tsaka yung isa nilang kasama, sila yung magiging unay. Diba? So ano kayang mangyayari? Sino-sino kaya yung lalabas sa lagusan na yon? Diba? Yung episode 11, bukas ulit yon, tapos almost 1 hour ulit yung ilalapag natin para talagang dire-diretso tapos hindi kayo mabitin. Okay, 6 PM yon. Tip ko lang para wala kayo masyadong reklamo sa ads, abangan nyo yung premiere. Kasi wala talagang ads dun. Pero once na nalapag ko na yan, si YouTube nang bahala kung ilang ads yung isasalpak nyo dyan. Wala tayong control dyan. Kaya para, yun nga, 6 PM lagi yan. Bukas, 6 PM ulit, episode 11. Tapos, yung episode 12 natin, which is yung finale, Tuesday yung 6 PM. Kaya, hintayin nyo na, mag-set kayo ng alarm sa cellphone ninyo. Hindi tayo papalya rito. Pahintayin na lang ako. Salamat.